What's up, tropang kusina? Ang Pinoy mahilig sa spaghetti. All-time favorite ay yung pula or gawa sa tomato sauce. Pero nasubukan mo na bang gawin ang white spaghetti? Sige, umpisahan natin. At nakaredy na yung ating hot water. Kumukulo na ito. Diyan natin pakukuluan yung ating spaghetti pasta. Lalagyan lang natin ito ng mantika at asin. Naglagay tayo ng mantika para hindi siya magdikit-dikit. At the same time, yun namang asin ang magpapalasa dito. So, bitawan na natin yung ating spaghetti pasta ng dahan lang. Ayan, tapos na pala. Sa pagpapakulo ng ating spaghetti pasta, tingnan nyo yung packaging kung ilang minuto. Meron kasing pasta na madaling lumambot or madaling maluto. Meron din naman na medyo matagal. So tingnan nyo na lang yung packaging. Samantala, habang pinapakulo natin ang ating pasta, tayo muna ay mag-gisa ng ating white sauce. Maglalagay tayo ng konting mantika doon sa ating pan. O ayan, konti lang yan ha. Tingnan mo ha. Sabihin mo marami na naman ako nilagay. At maglalagay tayo dito ng butter. B-U-T-T-E-R butter. Sunod na natin ng sibuyas or yung chopped onion. At pagkatapos, yung garlic. So halu-haluin lang natin yan hanggang sa mag-caramelize yung ating onion at maluto din. At the same time, yung garlic. Gumamit nga pala ako dito ng isang lata ng mushroom. Ngayon, kung meron kayong fresh mushroom, mas maganda. Ang iba sa atin, hindi sinosute o hindi ginigisa ang mushroom. Dapat atin itong iginigisa dahil sa paggisa mo ay mas lalong lumalabas yung flavor nung mushroom na talaga namang magdadala ng kakaibang lasa doon sa ating pagkain. At ilalagay na din natin yung 2 lata ng tuna na inalis natin yung sabaw or i-drain muna natin yung 2 lata. Atin na din itong igigisa. Check na natin yung ating pasta. Para masigurado natin na al dente yung ating pasta, atin itong hahawakan at pipigain. At kapag nahulog na yan, ayun na, nahulog na. Ready na yan. Gagamit tayo dito ng strainer para i-drain yung ating pasta. Dahan-dahan lang kayo dahil kumukulo yan. At pagkatapos yan, bubuksan natin yung tubig or tatapat natin sa running water para matigil yung pagkakaluto ng pasta at hindi siya maging sagi or ma-overcook. Samantala, balikan na natin yung ating white sauce. Ilalagay na natin yung cream of mushroom. 1 lata ang gamit ko dito. At lalagyan natin ito ng 1 lata din na tubig para masimot yung nandoon sa loob ng lata na nakadikit. Pwede nyo rin gamitin yung cream of mushroom soup na nabibili sa mga tindahan. Alam kong meron yan sa mga sari-sari store. Maglalagay din tayo dito ng 1 lata ng evaporated milk. Atin na din itong titimplahan ng black pepper at ng salt or asin. Atin lang itong hahaluin hanggang mag-combine lahat ng mga ingredients na ating inilagay. At dapat ang apoy ninyo ay nasa medium fire lang para hindi masunog yung ilalim. Maglalagay din tayo dito ng grated
cheddar cheese. Yan ang magpapalapot doon sa ating white sauce. Mas masarap kasi sa white sauce or white spaghetti ay yung medyo spicy. Kaya naglagay ako dito ng chili flakes. Pero kung ayaw nyo naman ng spicy, huwag yun nang lagyan. Skip na lang kayo dun sa part na yun. So, hintayin lang natin na mag-reduce yung ating sauce at lumapot na. At pagkatapos, pwede na natin i-serve. Napakadali lang. So, ayun na. Kumuha na ako ng isang portion. Atin ang ilalagay yung sauce. Pwede nyo isang dagdagan ng chili flakes or parsley kung meron kayo. At for the final touch, meron akong parmesan cheese. Or pwede nyo rin ilagay yung grated cheddar cheese. And there you have it, mga kakusina. Ibang klaseng sangkap na ubod ng sarap. Creamy mushroom tuna spaghetti. Inyo munang subukan. Baka mabago ang inyong pananaw. Yung lasa nito ay sadyang kakaiba. Siguradong ikaw ay mahahalina at hahanap-hanapin pa.